Okay, magandang hapon. Meron na naman po tayong tanggap uh, Bluetooth speaker. Uh, mas common po nitong issue ay yung charging pin. Uh, lagi po natatanggal yan. yan. Sa nakikita nyo po, nawala po yung charging pin nya. Yan. Halos araw-araw meron po tayong gawang ganito. Uh, ganyan po yung issue nya. So yan, first step, testing muna natin kung may power. So yan, okay naman. Tumutunog naman. So ayan, remove natin yung tornilyo. Then check natin kung nasaan yung kanyang connection ng charging pin. At ayun, nasa baba ang kanyang charging pin. Yan po, tanggal. Kasama po yung copper glad. Yung, ibig sabihin yung hinangan po niya kasama dun sa charging pin. Ayun po, makikita nyo. Ah, natuklap na po yung kanyang board. Ibig sabihin, napadiin po yung pagsaksak ng kanilang charger. So ayan, makikita naman po natin. So, ang first step po natin yan, remove po natin yung battery don sa ating mainboard para iwas sa uh, short circuit po tayo kung halimbawa na may dikit natin yung ating soldering iron don sa ano sa ibang component. So, ayan. testern natin. Ayan. Makikita nyo po. Ayan yung kinukot-kot ko na yan. Ayan po yung positive nya. Ayan. Ayan po yun. Ayan. Nasa right side po. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ito pong design ng board na to, meron po siya ng socket na pang big pin na adapter. So, mas madali po siyang uh, ma-convert ng ita-direct po natin yung ating uh, charging wire dun sa loob. So, ayan. Testar po natin. Nakikita nyo naman po yung maliit na portion na yon yun yung kaninang tinuro ko. Tsaka itong isang side na may butas na yon pabalagbag, iyon po yung magiging positive natin. Then yung malapit po na butas dun sa ating charging pin, yun naman po yung magiging negative natin. Ayan po yung positive. yan connected po silang dalawa. Ibig sabihin, ah, uh, pwede po tayo mag-tap ng positive doon. So, yung, ayan, ayan, po yung charger natin, makikita nyo. Binigay po yan ni customer, ayan na lang daw po yung ilagay natin. Para kasama na yung mismong ulo ng charger saka yung wire. So ayan, talupan natin. Dito po sa ating wire, marami pong klase nito. Kaya kailangan po talaga natin ng uh, multimeter o kaya voltmeter para po malaman natin alin po ang positive at negative. So katulad po niyan, puti at itim. Ang positive po niya ay puti. Negative po niya ay itim. Yung iba naman po, kulay pula ang positive negative naman yung kulay uh, itim. Yan, butasan po natin. Para po natin yung wire. Tapos, bubuhulan po natin yung loob sa loob para pag nahatak, eh, hindi po matanggal dun sa ating board. Kakahinang kahina board. Yan. Yan, binuhulan ko po yan. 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 Tapos, yung pong Ah, uh, board natin na yan kapag nahinang po natin yung ating uh, wire doon sa tinuro kong mga hinangan kanina. Pwede po natin testingin yan kahit wala po yung battery. Para po malaman natin kung yung ating charger eh, connected na po doon sa ating main board papunta doon sa battery terminal. Yan po. Ayan natin ang lead. Butas kanina. Ayan. Pwede po dyan. Pwede po dun sa malapit sa sa charging pin yung negative natin. Ayan. Pwedeng doon. Pwedeng dito. Ayan. Nangailan po natin dyan. Double check lang. So, ayan, saksak natin ang ating charger. pag natin, ayun, umiilaw na po yung kanyang charging indicator, yung kulay red na yun, na LED. Pwede po natin yun i-on. Ayan, ibig sabihin po niyan. nagcha-charge na po siya. Pwede na po natin i-insert ulit yung battery. Sabihin, okay na po yan. Pag, hindi, pag yan po ay hindi umiilaw, ibig sabihin hindi po siya nag charge charge so hahanapan po natin ng ibang terminal kung sakali pero yan naman po yung madalas kapag ka mga ganyang klase kasi dual naman yung uh, charging point niya eh. pwedeng big pin pwedeng micro yan po nakapula kita naman po natin so ibig sabihin okay na po yan So, dahil okay na po, pwede na po natin siya itornilyo. Para hindi na lang si customer. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Sana po wag yung palimutan mag-share and subscribe. Mga idol, salamat po. Walking.